Isang magandang hapon sa inyong mga kasangga, araw ng Huwebes, Nobyembre 27. May mga katanungan ba kayong patungkol sa legal na usapin? O di kaya naman ay may mga kinakaharap na problemang legal na nais bigyang kasagutan? Ngayong hapon, tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng libreng serbisyong legal dito sa Kasangga. Sa programang ito, mga ordinaryong tao na may kanya-kanyang hinaing sa buhay ang bibigyan ng boses. Mga individual na may mga katanungang ora mismo ring bibigyan ng legal na payo at kasagutan na maaring makatulong sa kanilang pagdidesisyon. At para sa usaping legal, kakailanganin natin ng isang kasanggang mapagkakatiwalaan at maaasahan. Makakasama muli natin ang aking partner na si Representative John Chan ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Congressman John. Magandang hapon din po, Ma'am Remy. Kamusta po kayo today? Eto, okay naman po, Attorney John. Kayo po, kumusta po ang inyong araw ngayon? Okay din po ako. Actually, looking forward po na mapakinggan po yung ating mga tutulungan po today. At saka syempre, hoping po na mabigyan po natin sila ng appropriate na solution and responses sa mga tanong. Ngayong hapon, Attorney John, handa na po ba tayong sumagot sa mga usaping legal, Attorney John? Opo, Ma'am Remy. Handang-handa na po. Ito po isang mister mula po sa Cabaangan West, Legazpi City ang dumulog ngayong hapon sa ating programa. Dahil ang kanyang misis, lantaran daw kung ipagyabang ang kabit nito sa kanyang social media. Ito ang problemang kinakaharap ngayon ni Urcel Pablo. Magandang hapon sa iyo, Urcel. Magandang hapon. Okay. So, etong kinakaharap mo ngayon, Urcel, ay talagang napakabigat at talagang bilang kayo ay mag-asawa, sa ganitong sitwasyon, paano mo ito hinaharap at paano mo nilalabanan, Urcel? Tinatanggap na lang yun. Opo. So, tinatanggap mo, pero syempre, mabigat dyan sa iyong kalooban dahil hindi ito yung pinangarap mong buhay bilang buhay may asawa. Opo. Okay. So, maaari mo ba, Urcel, maikwento sa amin na paano mo nalaman na itong misis mo ay merong ibang lalaki, nahuli mo ba siya? Dahil, syempre, ikaw na mismo yung nagsabi na pinagyayabang niya pa ito sa kanyang social media. Yes po. Na yung una kasi, ma'am, nakita ko na may pills sa bag niya. Doon ako na nagtaka na di naman kami ng dalawa. Isang beses nakita mo na merong pills na ginagamit or merong pills sa loob ng bag itong misis mo. Pero bawas na po siya. Bawas na at alam mo na hindi kayo gumagawa ng bagay na ginagawa ng magkapareha. Opo. Yun ba yung binabanggit mo? Opo. Na kumbaga, alam mo sa sarili mo na walang nangyayari sa inyo pero bakit merong pills na bawas na sa loob ng bag ni misis? Opo. So doon nagtaka ka? Opo. Okay. Etong pagtataka mo, etong pagkakita mo ng pills sa loob ng bag ni misis, kinumpronta mo ba siya? Tinanong ko siya kung bakit may pills siya. Sabi niya, di niya daw alam na may pills siya sa bag. Nung nalaman ko na may pills, kinabagaan, wala na yun sa bag niya yung pills. Okay. Nung sinabihan mo siya na bakit may pills, kinaumagahan, wala na sa bag niya. Oo. So, dinouble check mo ulit. Opo. Okay. Dito naman sa binabanggit mo na parang pinagyayabang pa ni misis sa social media na meron siyang ibang lalaki or meron siyang kabit. Paano mo nalaman? Nabasa mo ba? Nakita mo? Anong klaseng pangyayabang ang ginawa ni misis sa social media? Yung una pong nakita ko, yung ate niya yung nag-send sa akin ng video na uminom sila, niyayakap, tapos kinakarga pa yung asawa ko. Ayun. So yung kapatid mismo nitong misis mo, yung nag-send sa'yo ng video Yes po. na
aside sa nagiinuman, kung nagiinuman lang, medyo magaan-gaan para sa'yo. Pero yung nakita mong kinakalong, niyayakap si Mrs. nitong kainuman, doon ka na nag-react. Opo. Eto bang lalaki kilala mo? Hindi ko po. Ang alam ko lang, police ata po yan o army. Okay, so isang men in uniform, Yes, etong po. lalaking ipinagyayabang ni Mrs. Opo. Kayo ba, Urcel, ni Mrs. ay kasal? Kasal po kami. Okay, so kasal kayo, meron kayong mga anak. Dalawa po anak namin. Dalawa yung anak ninyo. So etong mga anak ninyo, dahil bata ka pa, minor de edad pa yung mga anak ninyo. Yung panganay ko po, 7 years old. Yung bunso, 4 years old lang. 7 at 4 years old. So alam ba ng mga anak mo etong Hindi. sitwasyon yung mag-asawa? Hindi po. Okay, so tama naman na dahil nasa murang edad pa sila, might as well na ilihim na muna or hindi para hindi sila maapektuhan. So etong ipinadala sa yung video ng kapatid ni Mrs. mo, aside nun, nahuli mo na ba si Mrs. na merong ibang lalaki or kalaguyo? Wala po. Yung lang yung una. May pangalawa pang picture sila na magkasama na sa Manila. Okay. So aside doon sa videong pinadala sa iyo ng kapatid ni Mrs., meron ka pang nakitang pictures na magkasama itong si Mrs. mo at itong lalaki. Same na lalaki bang pinag-uusapan natin? Iba naman po siya. Iba na lalaki. naman. Yes po. So ibig sabihin, si Mrs., sa iyong pagtatansya, talagang lalakero ba itong si Mrs.? Hindi. Ngayon lang na nagawa. Ngayon lang. Okay. Etong si Mrs. ay nasa Maynila. Ang sabi kasi na, sabi sa akin, magtatrabaho daw po siya. Pero alam ko na ganun yung gagawin niya. Kasi yung my day niya, yung lalaki niya, kakapunta lang sa Manila. Parang sabi ko, parang pupuntahan niya to. Okay. Etong nakita mo sa video na pinadala ng kapatid ng misis mo, ibang lalaki. Opo. So eto ay naandito din ba sa parehas na lugar kung saan nakatira kayo ni misis or sa ibang lugar? Doon sa kanila. Okay. So ibig sabihin, despite na nalalaman mong merong ibang lalaki si Mrs., posible na merong ibang lalaki si Mrs., pinayagan mo pa rin magtrabaho sa Manila. Ano na kami nun, parang di na kami nag-uusap nun. Yung ano. Okay, so ibig sabihin, dahil doon sa nalaman Nalaman ko mo, lang na- nag-away kayo ni Mrs. Opo. At hindi na maayos ang inyong pagsasama. Ang sabi na lang sa akin, sa anak na lang daw kami. Okay, so nagkaroon kayo ng parang, okay, maghiwalay na tayo. Yung pag-uusap nyo na hiwalayan, kayo lang ba nag-usap or Chat niya nailagay lang. sa record? Wala pong record na. Wala. Sa chat niya lang. Sa chat lang. Okay naman sa'yo na nagkahiwalay kayo ni Mrs. dahil sa ganung sitwasyon? Mas okay na din yung. Kasi nung magkasama kami, parang mabigat na sa pakiramdam na magkasama kami na. Ano yung ganun naramdaman mo, Urcel, na ginawa mo yung lahat bilang isang asawa, bilang isang tatay, Na pero... Parang nagawa niya yun, ma'am, kasi nawalan ako ng trabaho. Dati ako kasi sa quarry, enforcer. Nawalan ka ng trabaho, kaya parang... Ano yung binabanggit mo daw? Walan ka ng trabaho, parang na-underdog ka, Oo. nakabuelo itong si Mrs. So, ganon. Umalis po yan ng alas 3, alas 4. Umuwi po yan ng 4 a.m. ng umaga na. So, lasing. pinapayagan mo si Mrs. na Oo. ganon yung kanyang... Doon ako nakatira, ma'am, sa bahay nila. Sa bahay niya, kasama yung anak ko. So kahit ayaw mo, parang wala kang magawa dahil nakatira ka sa bahay nila, si Mrs. yung nagtatrabaho. Hindi naman nagtatrabaho yun. So parehas kayong walang trabaho that Opo. time. Pero may tindahan siya, kami. Okay, pero nakatira kayo sa bahay nila. Opo. Okay, so parang wala kang magawa. So, anong ginawa mo? Parang kahit gano'n na yung nangyari, meron bang moment na tanggap ko naman ganito si Mrs., gagawin ko yung lahat para hindi masira Parang yung pamilya? naging tanga din kasi ako noon, ma'am. Kasi mahal ko kasi siya ng anak ko. Meron bang pag-aamin sa side ni Mrs. na talagang meron siya? Ang sabi niya lang sa wala man daw siyang ibang lalaki. Pero nung niya, ang rason niya, pinapaselos daw, pinapagalit daw ako. Kaya ganun yung ginawa daw niya. Ayun, so parang ginawa niya is para ma-divert niya yung ginawa niyang rason, pinapaselos ka.
Oo. Okay. So, bakit naman naisip niya na ganun yung irason niya sa'yo na pinapaselos ka? Hindi ko po alam. Meron ka bang pagkukulang sa kanya, Ercel? May Ang mga araw ba na parang na-disregard mo siya bilang asawa? Parang di ko siya natutulungan sa financial. Ganun. Kasi nawalan din So, ako. hindi mo siya natutulungan sa pinansyal dahil wala kang trabaho, pero parang malayo naman yung rason niya na pinapaselos ka. Parang defense mechanism ni Mrs. para lang ma-divert na wala siyang ibang lalaki. Sabi mo, naapektuhan ka ng nangyari, pero binabanggit mo ngayon na mahal mo pa rin itong si Mrs. Ngayon hindi na. Hindi na. Oo. So, si Mrs. ba, may komunikasyon pa rin kayo? Wala na. Wala na. So, Ang ano lang, isang text ko lang sa kanya, kinamusta ko. Sabi niya okay man daw siya. Masaya na daw siya, ganun. So last niyong pag-uusap, kinumusta mo siya at masaya naman daw siya? Masaya na daw siya ngayon. Masaya na daw siya ngayon na wala sa piling mo. Ganun yung sinasabi ni Mrs. So anong pakiramdam mo na ganun yung sinabi ni Mrs. na sa pagkakaalam mo, ginawa mo naman yung lahat dahil lang wala kang trabaho, nagloko itong si Mrs. Okay na ako. Okay ka na? Okay. So tanggap mo na ganun na lang? Tanggap ko na. Okay. Ang ano lang, yung para sa akin lang, huwag niya din niya ako pakialaman, ganun. Okay, so ang pinunta mo ngayon dito, parang wala na lang kayong pakialamanan. Oo. So tanggap mo na si Mrs. ay meron ng iba. Ang tanong ko ngayon, Ercel, ikaw ba meron ka ng iba? Wala po. Wala. Wala. Pero open ka na, syempre, dahil gusto mong mangyari, wala na lang kayong pakialamanan, you are looking forward na meron ka ding, magkaroon ka din ng ibang makakasama. Yun din yung ano ko, na may mag-aalaga din sa akin kung sakaling magtumanda na din. Okay, so parang pagtanda mo, gusto mong may makasama ka na din. Oo, yung habang buhay na siya, hindi na yung magluloko. Okay, yung panghabang buhay na, handa ka ba na Kaso, umibig muli at parang hindi ka natatakot na baka mangyari din yung ginawa sa'yo nitong asawa mo na minahal mo, binigay mo yung lahat, tapos suddenly, ganito na naman yung mangyari, maulit-ulit, na magloko ulit yung babae. Kikilalanin ko ng lubos yung babaeng makakasama ko ulit. Kikilalanin mo ng lubos. Meaning, eto bang napangasawa mo ay kulang yung parang getting to know each other ninyong stage? Kulang? Kulang. Okay. So, parang maikli lang yung panahon na nagsama kayo bago pa kayo magpakasal. 7 years na kami ngayon. 7 years na kami magkasama noon. 7 years kayong magkasama bago kayo magdesisyon magpakasal. Ilang taon kayo nagsama bilang boyfriend and girlfriend? 2017 kami, 2022 kami kinasal. So 2017 kayo naging mag-on. Opo. So matagal din na naging magkasintahan kayo, pero natapos pa rin sa hindi mabuting pagsasama, naghanap si Mrs., nagloko. So paano mo nasabi na parang kikilalanin mo na lang muna yung magiging makakasama mo or iibigin mong muli? Siyempre, parang naturoma na din ako sa mga babae na baka lukuhin ulit ako, gano'n. Okay. So, Ercel, dahil dyan sa dinanas mo, dahil dyan sa naging experience mo, sa pinagdaanan mo, lumapit ka sa amin, ano ngayon yung pinakanais mong alamin o gawin sa puntong ito? Kung anong pwedeng gawin sa kanya mo. Okay. So, kung ano yung pwedeng gawin sa kanya or pwedeng ikaso kay Mrs., yun ba yung gusto mo, Ercel? Okay. Dahil sa ngayon, lubos kang nasasaktan, lubos kang naapektuhan dahil sa ginawa ni Mrs. Pero aside doon, gusto mo talagang mangyari, makalaya na kayong dalawa. Wala na kayong pakialamanan. Opo. Pero bago kayo dumating doon sa puntong yun na walang pakialamanan, gusto mo talagang malaman kung ano yung pwede mong gawin sa kanya dahil Opo. dito sa nangyari sa'yo. Opo. Okay. Mga kasangga, ang sitwasyong kinakaharap ni Ercel ay isang uri ng problemang mag-asawa na kadalasan na nating naririnig or nasasaksihan. Ika nga, hindi na ito bago sa ating panahon. Nakakalungkot man isipin at aminin, ngunit ang problemang ito ay hindi na rin lamang pang-mang-asawa dahil damay na rin ang mga anak mula sa makasariling desisyon ng dalawang magkapareha. Sa ating pagbabalik mga kasangga, ang katanungan ni Ercel ay ora mismong bibigyan ng linaw ni Representative John Chan. May karapatan ba siyang makapagsampa ng kaso gamit ang ilang ebidensyang hawak niya? Ano ang kanyang laban bilang legal na asawa?
at ano ang maaari niyang asahan na legal na proseso sa problemang ito. Lahat ng katanungang ito sasagutin sa pagbabalik ng Kasangga. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Nagbabalik ang Kasangga. Kasama ko pa rin si Ercel Pablo, ang legal na mister na nais malaman ang kanyang karapatan pagdating sa problemang pangangaliwa umano ng kanyang misis. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Congressman John Chan. Congressman John, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, Ma'am Remy. Opo, eto pong pag-uusapan natin ay interesting po, Attorney John Chan. Sabi ko nga kanina, eto ay marami ng mga kababayan natin na mag-asawa ang nakaka-eksperyensya ng ganitong sitwasyon. Sa sitwasyon po ni Ercel, may karapatan po ba siyang makapagsampa ng kaso gamit ang ilang ebidensyang hawak po niya katulad po ng video at letrato na sa ngayon po ayun lang po yung pinanghahawakan niya para po mapatunayan na ito pong kanyang misis ay talaga pong nagloko?
Opo, Ma'am Rami. Actually, pinakauna po, gusto ko lang sana sabihin na napakabigat talaga ng pinagdadaanan ni Erzell ngayon. Lalo na, nabanggit niya po, meron po siyang mga anak, 7 years old, at saka yung isa pa ay 3 or 4 years old po ba. Siyempre, yung priority sana is, and recognized sana under Filipino law, na yung sanctity of marriage. Pero may mga ganitong instances nga po, Ma'am Remy and Erzell, na yun nga, meron pong nangangaliwa na asawa. So, under the revised penal code of the Philippines po, meron pong krimen na tinatawag po na adultery. So, under this provision of the revised penal code, ang adultery po ay may 3 elements. So, ito po ay yung babae po na asawa ay kasal. Yung pangalawang element po ay nakipagtalik po siya sa lalaki na hindi niya asawa. And yung pangatlo po ay alam po ng lalaki na yon na may asawa po siya. So, pag satisfy po yung 3 elements na to, pwede pong maging liable for the crime of adultery yung babaeng asawa, pati po yung lalaki na ikinasama nun. So, dito po sa instance na to, yung mga nabanggit po ni Erzell kanina, while wala tayong direct evidence pointing to the fact na nakipagtalik po yung asawa niya dun sa ibang mga lalaki, ay pwede po natin isa-isahin yung mga ebidensya po na nabanggit niya kanina. Yung pinakauna po, yung meron pong pills yung asawa niya na noong kanyang sinita ay bigla na lang nawala kinabukasan. And yung nung nakita niya yung pills na yun ay bawas na. Ibig sabihin nagagamit po ito. Pwede po ito magsilbing isang corroborating evidence. Ang corroborating evidence po, ito po yung evidence na kung wala po tayong direct evidence pointing to the fact of intercourse, meron po tayong mga ibang klaseng mga ebidensya na pwedeng isubmit sa korte or sa prosecutor para po makita nila at ma-assess na meron po talagang pagtatalik na nangyari. So aside po dun sa pills, pwede rin pong isubmit ni Erzell na evidence yung, kunyari, meron pong mga Facebook stories or yung mga screenshots nito. Pwede po isubmit ito sa korte dahil hindi porket screenshot ay hindi na admissible. Actually, meron po tayong rules on electronic evidence allowing screenshots, photographs, or any other digital evidence or evidence preserved in digital format para ma-consider po ito ng korte. So, aside po dun sa Facebook posts or sa stories, ay pwede rin niya pong magamit yung mga videos na ipinadala po ng in-law niya showing na meron nga pong ibang lalaking kinakasama po itong asawa niya. So, pag napatunayan po natin and pag may mga sufficient evidence na po tayo para patunayan na nakipagtalik po at may kinakasama po ang kanyang asawa, ay satisfied na po itong element na ito ng adultery. So, makikita natin, babae po ay kasal, nakipagtalik po siya sa lalaking hindi niya asawa, at alam ng lalaking yon na may asawa siya. And syempre, malalaman natin, nandun nga yung in-law, merong mga Facebook posts, syempre itong babaeng, yung asawa niya, ay evidence din to na dapat alam po ng lalaki na iba na may asawa na. Under the revised penal code, required po na filean po ni Erzell yung asawa niya, pati rin po yung kinakasama for the crime of adultery. Hindi pwedeng mamili lang siya na yung asawa niya lang o kaya yung ibang lalaki lang. Although, syempre, ang posibleng defense ng lalaki, pwede niya sabihin na hindi niya alam, pero magpapatuloy pa rin po ang kaso for adultery against the wife po. Okay. So napakilinaw po niyan, Attorney John, ano? So eto pong inilapit ni Erzell sa mga binabanggit niya pong mga ebidensya niya, ay eto po ay malaki po yung magiging tulong para po umusad eto pong reklamo niya na adultery laban po dito sa kanyang asawa at dito po sa binabanggit niyang possible na lalaki po nitong si Mrs. Attorney John, ano po yung maaring gawin po ni Erzell dahil eto pong mga nababanggit yung ebidensya ay present naman po sa kanya. Ano po yung mga dapat pa po niyang gawin para po ay tuluyan na pong masampahan po niya ng reklamo eto pong kanyang misis? Opo, as a lawyer, yung pinakaunang advice po lagi na binibigay namin, lalo na po pag nabibigay po kami ng mga legal advice or mga legal na assistance or help, ay dapat po kumuha po ng abogado si Erzell para po makapag-prepare,
gumawa po ng maayos na complaint. Kung wala po siyang ma-hire na abogado, ay pwede po siya lumapit sa prosecutor o kaya po sa PAO para po ay ma-assist siya na i-prepare po yung complaint affidavit, narrating po itong mga facts, yung mga background facts, yung mga evidence na meron siya. At syempre, pag na-i-prepare po ito na maayos, ay pwede na po i-consider ng prosecutor ito. At on his own end, the prosecutor naman will assess the complaint on its own merits. Kung meron po bang probable na merit probability of the crime resulting in a conviction. Yun na po yung required na level of evidence or proof na dapat po mai-submit sa prosecutor. So yun po yung advice ko. Bago po siya tumuloy sa prosecutor ay ayusin niya po muna ang complaint affidavit. Nang sa ganun ay pag kino-consider na ng prosecutor ito ay more or less solid na pa or solido na yung kanyang complaint. Opo. Meron din po, Attorney John, na binabanggit ito pong Sir Ercel. Ang gusto niya ngayong mangyari ay parang wala na silang pakialamanan. So kahit hindi pa siya nakapagsampa ng kaso or kung ongoing man itong pagsampa niya ng kaso, ang gusto niyang mangyari ay parang sila ay, kumbaga, they live their life na wala na pong pakialamanan. So ano po yung pwedeng gawin po ni Ercel ngayon sa bagay po na yan? Opo. Actually, yung isa pong recourse ni Ercel pagdating po sa ganyan ay pwede siya po mag-file ng petition for legal separation. Under the family code, allowed po ang mag-asawa to be legally separated, meaning bed and board separation. Hindi na po sila kailangan magsama sa isang bahay by filing petition for legal separation. Yung isang ground po dito na very relevant po sa matter or sa kaso po natin na dinidiscuss ngayon is marital infidelity or sexual perversion. So pag nag-file po ng petition for legal separation si Ercel, ay pwede pong mag-grant ng korte ito at i-allow po sila, payagan po sila na yun na po, wala na pong pakialaman, separate na po sila. Pwede pong maging separate na rin po yung property regime nila. Meaning, kung kinasal po sila na yung absolute community of property, meaning nagsishare po sila ng mga properties, pwede na rin pong hiwalay ito. Ang isa pa pong option actually ni Ercel ay pwede rin po siya mag-file ng petition for annulment of marriage. Specifically under Article 36 of the Family Code, which refers to psychological incapacity. Yung mahirap lang po na kailangan patunayan under this provision of the Family Code is dapat mapatunayan po ni Ercel na from the very start of the marriage, existing na po yung problem of sexual perversion, of incapacity to fulfill marital obligations. Dapat po meron po siyang mapatunayan through a psychiatrist, through psychologist, who will testify in court that this condition of the wife existed even before or during the celebration of the marriage. Okay. So yun po, pwede po siyang legal separation or pwede rin pong annulment if the evidence is sufficient. Okay. So yan po yung dalawang options na pwedeng gawin po ni Ercel. So ngayon po, Attorney John Chan, baka po merong dagdag na katanungan po si Ercel. Ercel, baka meron kang dagdag na katanungan para kay Attorney John Chan, idirekta mo po sa kanya. Wala na. So lahat itong mga katanungan mo, nasagot naman ni Attorney John. Yes. So ano yung plano mo ngayon, Ercel? Ano na lang? Ano na lang? So tuloy ba itong kaso na isasampa mo kay Mrs. Dahil ngayon ay nabigyan ka na ng payo ni Congressman Attorney John Chan kung ano yung mga bagay or hakbang na dapat mong gawin? Yung ano ko lang kasi po, yung wala na kaming pakialaman na kung sakaling meron na din ako, wala na. Ayun, so parang ang nasa isip mo ngayon, alimbawa, hindi mo gagawin itong dalawang options na sinasabi sa iyo ni Attorney John Chan na kailangan mong file ng annulment or itong legal separation. So ang gusto mong mangyari ngayon,
Yung parang meron lang kayong agreement na wala nang pakialamanan. Opo. So, Attorney John Chan, parang ang pinupunto po nitong si Ercel, kasi syempre, yung pagsasampa po ng kaso sa korte ay mahabang proseso po yan at magastos. So, ngayon parang ang pinupunto niya po, ano po yung pwedeng remedy or paraan para po sila po ay magkaroon po ng kasunduan na wala na tayong pakialamanan sa isa't isa, bahala ka na sa buhay mo, bahala na din ako sa buhay ko. So ano po yung maaari nyo pong ibigay na payo po sa kanya? Ano po yung mga best thing to do para maging magaan po sa kanila yung magiging proseso? Apo, actually, yung may papayo ko po from a purely legal standpoint, ma'am and Erzel, is dahil considered po kayo sa mata ng batas na kasal pa rin, lahat po ng properties na makukuha nyo during the existence of the marriage, considered po kasi yan na property po nyong mag-asawa. So moving forward, baka mahirapan po kayo kung hindi kayo separated or annulled. Dahil kahit anumang kikitain mo, kahit anumang property yung mabili mo, considered po yan na parte po ng properties nyong mag-asawa. Dahil absolute community of properties po yung property regime prescribed under the family code. So advisable po talaga na undergo legal process kahit medyo mahaba, dahil this will help you avoid any complications po in the future. Kasi syempre, naintindihan ko po, syempre kung ano man yung makuha yung properties or kita ngayon, ayaw nyo naman na in the future, meron din po siyang claim doon. Ang dami ko pong mga naging kliyente o kaya mga nakikita po na instances na years na po silang hindi magkasama, pero namang problema po sila pagdating sa properties nila dahil naalala nila, hindi nga pala sila considered as separated or annulled through the eyes of the law. Under Philippine law, they are still considered as husband and wife kung hindi po sila nag-undergo ng proceedings na to. Though, syempre, pwede naman po yung walang pakialaman, mag-agree na lang po sila talaga. Although this reality will probably reveal itself sometime in the future. And of course, nabanggit nyo rin po kasi na meron po kayong dalawang anak na siyempre sobrang bata pa po. Maganda rin po na kung sakali. Sa inyo po ba nakatira pala, Erzel? Mari po ba? Oo. Sa Kabangan po. So, nasa poder mo, yung mga anak mo? Sa magulang niya. Nasa magulang daw po, Attorney John Chan, ng kanyang misis, yung kanilang dalawang anak na katira. Opo. So, yun po. Maganda rin po na makuha nyo sana yung custody ng mga anak nyo. So, kasi under the family code, yung normal presumption is if below 7 years old po yung bata, ay presumed tender years doctrine po yung tawag. Meaning, sa nanay po siya normally na pupunta. Pero kung mapatunayan nyo po na kunwari unfit po yung nanay dahil ina-expose niya po yung bata sa moral na dangers, moral na dangers or actual na physical dangers na magre-result ng actual harm sa bata, ay pwede pong kayo po ang makakuha ng custody dito. So maganda po na habang maaga pa ay ma-ensure nyo na po na separate na po talaga kayo na asawa nyo. Although, syempre, on a practical level, maganda rin, naiintindihan ko po yung concern nyo na tatagal pa. Yung isa pong mga kakaharapin nyo po pag nag-file kayo is marerelieve nyo pa po yung experience. Napakahirap po nito para sa inyo. Naiintindihan ko po yun, pero from a purely legal standpoint, maganda po na masettle niya na po yung pagkakahiwalay. Ayun. So, napakalinaw po nito, Attorney John Chan, na Ercel, na talagang doon tayo sa tamang proseso, legal na proseso, kasi ang binabanggit na Attorney John Chan, in the future, baka magkaroon kayo ng mas malaking problema kung hindi nyo idadaan sa legal na proseso. So, ngayon, Ercel, mas malinaw ba ito sa'yo na pinayo sa iyo ni Attorney John Chan na gawin mo na ngayon yung tama base sa legal na pangangailangan at base sa legal na proseso? Okay. Nakikita ko kasi, Ercel, maaring nangangamba ka ngayon dahil sa pinagdadaanan mong proseso, sakali man napiliin mong magsampa ng petisyon o kaso laban dito sa iyong asawa,
ay magiging mahabang proseso. Pero ang hiling namin ng aming programa ay maidaan mo ito sa legal na proseso, at yun din yung advice ni Congressman ni Attorney John Chan, na yung tamang desisyon ay dapat dumaan din sa tamang proseso. Okay, so ano yung masasabi mo ngayon, Arcel, sa naging payo sa iyo ni Congressman Attorney John Chan? Salamat po, Attorney. Okay, mas naging malinaw na sa'yo ngayon. Opo. Alam mo na ngayon yung dapat mong gawin, at alam mo na ngayon, kailangan mo lang tatagan ang yung sarili, Arcel, ano? Kasi etong laban na ito ay, kumbaga, kung ano yung gusto mong mangyari, kung gusto mong makasuhan si Mrs., nakasalalay sa'yo ang magiging desisyon at magiging hakbang. Opo. Okay. So maraming salamat, Arcel. Maraming salamat din sa iyo, Attorney John Chan. At sa pagbabalik, mga kasangga, pag-uusapan naman natin ang isang uri ng pang-aabuso sa mga bata. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang inyong kasangga. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Nagbabalik ang kasangga. Kasama pa rin si Attorney John Chan. Dumako naman tayo sa isa pang usaping biktima ang mga bata. Ang child marriage. Ano ito at bakit nangyayari pa rin ito sa ating bansa? Alamin natin ang detalye sa report ni Felix Opiniano sa ating Alam Mo Ba ang Batas? Marami sa atin ang nangarap ikasal, pero hindi sa ganitong sistema. Matagal nang ipinaglalaban ng United Nations, World Health Organization, Save the Children at Plan International na tuldukan ang usapin tungkol sa child marriage. Ang child marriage ay tumutukoy sa pagpapakasal ng isang minor de edad, babae man o lalaki. Madalas ang mga magulang ng bawat partido ang nag-uusap tungkol dito. Ayon sa UNICEF, tinatayang humigit kumulang 640 milyong kababaihan at mga batang babae ang nakakapag-asawa na. Samantala, batay naman sa artikulong Is an End to Child Marriage Within Reach, napag-alaman na ang India ang may pinakamataas na bilang ng babaeng biktima ng child marriage na umabot sa 216.65 milyon na sinundan naman ng Bangladesh at iba pang mga bansa. Pero mga kasangga, hindi lang sa ibang bansa nangyayari ang child marriage. Meron din dito, sa Pilipinas. Sa mga pulo ng Mindanao, lalo na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, umabot sa humigit kumulang 88,600 ang tinatayang child brides noong 2021. Ito ay ayon sa pag-aaral na binanggit ng Bangsamoro Women Commission. Kahirapan, kultura, relihiyon, at kawalan ng edukasyon ang nakikitang mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng child marriage sa ating bansa. Ito ay malinaw na paglabag sa karapatang pantao. Kaya para maprotektahan ang sinumang Pilipino sa child marriage, isinabatas ang Republic Act 11596. Ito ay isang batas na matinding pinagbabawal ang child marriage sa Pilipinas at naglalayong parusahan ang mga lalabag dito. Maaring makulong at pagmultahin ng danyos depende sa hatol ng korte. Binigyang diin din ng batas na ito na ang anumang uri ng child marriage ay hindi kikilalanin sa ating bansa. Kaya kung ikaw kasangga ay may nalalaman na sangkot sa ganitong gawain, maaari kayong mag-report sa DSWD, PNP, Barangay Council, DOJ, Commission on Human Rights, Philippine Commission on Women o magpadala ng mensahe sa aming programa. Mga kasangga, sa taong 2030, layunin ng United Nations na maisakatuparan ang 2030 Agenda for Sustainable Development na binubuo ng 17 Sustainable Development Goals. At isa na rito ang Sustainable Development Goal number 5 na naglalayong makamit ang gender equality kung saan isa sa mga layunin nito ang wakasan ang child marriage sa buong mundo. Sa usaping pantao, dapat may pakialam ka. Ako si Felix Opiniano, nagpapaalala. Dapat, alam mo, ang batas. Yan po, Attorney John Chan, ang kwento ni Felix Opiniano sa Alam Mo Ba ang Batas. So, Attorney Chan, ano po yung maidadagdag po natin na mga pwede po nating maiambag sa ating mga tagapanood patungkol po dito? Actually, nakakalungkot na meron pong mga nangyayari pong mga child marriage dahil syempre, very young pa at saka easy to shape pa yung utak at saka pag-iisip ng mga kabataan. So, kaya po tayo meron pong requirement na dapat 18 years old and above lang yung kinakasal. So, meron po tayong batas, yun nga po yung Republic Act na 11596 which expressly prohibits child marriage. So, kasama po dito yung mga civil weddings, yung mga church weddings, kahit po actually very specifically mentioned yung mga tribal or customary rights. So, kaya po tayo merong ganitong batas ay para protektahan po yung bata. The law sees the children as victims and not accused. So, yung isa ko po rin madadagdag dito ay never po na yung bata yung magiging accused dito or never po silang mapaparusahan dahil sa mata po ng batas sila po yung biktima. Okay. So, dito po, mga pwede po nating ma-penalize at saka maparusahan
syempre yung mga parents, yung guardians, o kaya yung mga tumatayong magulang ng bata, yung mga nag-officiate or yung nag-solemnize ng kasal, at saka syempre yung pinakasalan ng bata na off legal age na. So, yun po. Ngayon po, Attorney John, dito po sa Pilipinas, in terms po or in talking about percentage, malaki na po ba yung porsentahe na yung ating pong mga kabataan ay pumapasok na po sa ganito pong, sa tinatawag po natin na child marriage? Opo, actually wala lang po akong specific percentage right now, pero nakikita po natin na very prevalent po itong pangyayaring ito. Kaya po nagkaroon po tayo ng batas dahil nakikita natin na nagkakaroon na talaga ng real danger para sa ating mga kabataan na bata pa lang sila ay nakocommit na sila, natatali na po sila sa marriage, at saka syempre na-open up po sila sa abuso. So, yun po, marami na po talaga na nagiging biktima po nitong child marriage. Apo. Attorney John Chan, dagdag ko lang po, no? Kasi dito po sa ating bansa, karamihan po or madalas na pumapasok po sa child marriage ay sa mga batang kasama po sa mga tribo. Ano po yung masasabi po ninyo sa batas na meron po tayo dito sa Pilipinas na sumasaklaw po sa karapatan, or ano po ba yung mga nilalabag ng mga taong parte po ng mga indigenous people na eto pong mga practices na ito ay nai-exercise po nila na direktang pumapasok po dito po sa child marriages? Opo. Naintindihan po natin na meron po syempre mga cultural at saka yung mga traditions na sinusunod po ng mga kababayan natin belonging to the indigenous peoples community at saka po sa mga tribes. Pero kaya po naipasa yung batas na to dahil nakikita rin pong clear na danger at saka panganib sa mga kabataan ngayon na dapat po ay maprotektahan. Kaya in-override po actually nitong Republic Act 11596 na actually sinasabi po doon na wala nang exemption kahit sa anumang culture o paniniwala. Hindi pwede i-justify bilang tradition or kaya kaugalian. Kaya yun po, yung magiging penalties po na kahit sumusunod lang sila sa culture or tradition ay pwede pong magkaroon ng pagkakakulong. So halimbawa po sa magulang or kaya yung mga tumatayong magulang tulad ng guardians, pwede pong maging penalty sa kanila is imprisonment of 8 to 12 years. Doon naman po sa mga nag-solemnize ng marriage, yung mga nag-o-officiate, pwedeng 8 to 12 years of imprisonment. At doon naman po sa adult partner ng child, ng bata, ay pwedeng 10 to 12 years naman po na pagkakakulong. Ayun. So, kahit na andun po yung sinasabi natin na love dito po sa couple, pag napatunayan po na hindi pa po nasa sapat or nasa legal na edad, ito pong isang kapareha, ay meron pong nilalabag na batas po dito, yung officiating at yung magulang, at the same time, yung kapareha po na nasa legal age na. Opo, Ma'am Remy. Lalo na this is really to protect yung mga instances. Kasi pag-ikot ko po sa Bicol, lagi ko po narinig yung instances of teenage pregnancy, yung school dropouts, domestic abuse, lagi pong parang padagdag po ng padagdag. So isa po itong solution na nakita po ng gobyerno natin para po ma-address din yung mga ganitong abuse na nangyayari po sa mga kabataan po natin. Opo. Dahil dyan po, Attorney John, baka meron po kayong mga advice ating mga tagapanood, especially po yung mga magulang na nagkakaroon po ng pagkukulang na atensyon na inaibibigay po sa kanilang mga anak. Kaya po ay nagpo-fall po yung mga kabataan sa ganito pong child marriage. Opo. Dun po, sana po sa mga magulang or yung mga tumatayong magulang po ng mga kabataan, tandaan po natin na yung bata ay bata pa rin po yan. Nasa formative years pa yan. Lahat po ng guidance na may bibigay nyo ay sana po para mag-improve po yung kanyang quality of life, para po magabayan siya ng maayos, nang sa gayon ay pag legal age na siya, decision niya na po kung mag-aasawa siya, kung kanino siya ikakasal, at saka syempre, decision niya rin kung hindi siya mag-aasawa, kung hindi po siya magkakaanak. At responsibility niya po, habang formative years pa lang ng bata, ay i-guide siya, ano po ba yung mga dapat niyang malaman, dapat niyang isipin, nang sa gayon ay pag mayroon na siyang
sapat na edad para mag-decide for himself or herself, ay may tiwala po kayo, nagagawa po siya ng desisyon na natatama po para sa kanyang sarili at para po sa pamilya. Ayan. Maraming salamat po, Congressman John Chan. At yan mga kasangga ang naging payo ni Congressman John Chan. At hanggang sa susunod na Huwebes mga kasangga, sama-sama tayong matuto sa usaping legal kasama si Congressman John Chan. Ako po si Remy Araneta Mendones, ang inyong kasangga.